Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina! Nicoliala! Nicoliala! Shout out sa lahat ng mga kabisya nating mga tatay! Hey! Kanina meron akong nire-share na isa sa mga ads ng isang fast food chain na tuwang-tuwang talaga ako sa ad na yon kasi it's a perfect description for my husband and for a lot of fathers who are always waiting. So dun sa ad na yon, pinapakita yung tatay na kumukuyakoy habang naghihintay sa labas ng JS Prom. Yan, diba? Correct. Diba lagi namang gano'n? O kaya tatay na iniwanan ng lahat ng gamit sa kanya habang nag-arcade yung mga bata. Yan, diba? Tapos tatay na matyagang naghihintay habang paparating yung school bus ng anak. Ganyan. Kasi yung tatay minsan, kahit hindi sila masalita, pero ramdam mo talaga sa kanilang actions that there is love. Yan. At wag nating iisipin na kunyari, yung tatay mo hinahatid ka lang nakaw sa school. Hindi po lang ang paghatid. Una sa lahat, kapag ka nag-hire po kayo ng tagahatid, magkano po ang sweldo ng driver? Tama. Diba? Iba pa po yung sweldo ng driver kapag ka in-house. Yung natutulog sa inyo. At yung uwian lang. Ayan, tama. Ganyan. Tapos with your father, kung yung tatay mo yung tagahatid sundo sa'yo, assured ka na, syempre wala namang assurance ng nangyayari sa kalsada. Pero assured ka na top sa priority ng tatay mo ang iyong kaligtasan. Tama. Pwede naman diba? sa maraming puntahan, marami siyang gawin. Correct. Pero mas inuna ka. Totoo. Ayan. Mas pinipili niyang ano. Kaya actually natutuwa ako kapag halimbawa kasabayan sa paghatid at sundo sa school, mga tatay. Kasi kadalasan nanay yung gumagawa niyan. O kaya yung nag-a-attend ng orientation ay tatay. Yes. Nakakatuwa yun kasi ibig sabihin, una, kung pwedeng single parent at gagawin niya ang lahat para ibigay sa anak. Kung hindi man single parent, nakakatuwa kasi normally ito yung mga bagay na sinanay na ang iintindi. Diba? Pero nandun siya, gusto niya ring intindihin. Well, sa totoo sa perspective naman ng mga tatay na kagaya ko, halimbawa, ako gustuhin ko mang pumunta doon sa school kaso nga lang working dad ako Correct. Oo. Diba? Gusto namin pumunta doon kaya talaga saludo din sa mga tatay na gumagawa ng paraan na makapunta sa school. Correct. Diba? Na pwede naman talagang hindi. Oo, si nanay pwede na, hindi si Mrs. mag-leave. na lang. Kaya na ni Mrs. yan. Kasi gano'n naman din po talaga sa buhay mag-asawa Meron po talaga tayong kanya-kanyang toka ng ginagawa. Diba? Pero kung gusto mo mag-attend kasi gusto mong maintindihan yung rules ng school, lalo na kung orientation ba? Yung gusto mong intindihin. Gusto mo makita yung ginagalawan ng anak mo. Yes. Parang nire-reminisce mo rin din kasi yung buhay mo din dati. Correct. Totoo din, di ba? Kaya shoutout po sa lahat ng mga fathers. Yan. And advance happy Father's Day sa'yo, Jegs. Ayan, salamat. Sa aking asawa na si Renly Tignana. Ayan, advance happy Father's Day. Sino kay pang Ren? nagse-celebrate ng Father's Day? Si Boss Leo. Boss Leo Bunggaling. Ayan, na happy father Father's na, Day. mother pa, di ba? Happy Father's Day. And by the way, tomorrow ay yung kanyang reopening ng Laugh Shop Comedy Bar in Candelaria, Quezon. Nako, shout out sa mga taga Candelaria, Quezon. Nako. Siguradong mag-i-enjoy kayo dyan. Alam nyo po ba na ang mga plato doon ay IKEA na binili? Hindi basta-basta. Hindi siya bumili dun sa mga
Depot. Oo. Ang binilhan niya, IKEA. Yan. Diba? Tapos yung mga equipment niya, bago. Ayan. Oo, yan. So, sana po makapunta po kayo sa reopening ng Laugh Shop Comedy Bar in Candelaria, Quezon. That's happening tomorrow at Ayan. 6 p.m. At expect nyo, ile-level up yung kabaliwan dyan. Correct, Promise. true lalo. Diba? Kasi under the management na. Oo. Siya na yung tatay niya. Oo, yan. Yung galing. may yan. sapak din yung nagmamanage. Sigurado yan. Tapos may sapak din yung mga kaibigan. Tama. Tayo. At syempre, batiin ko lang din ang Happy Father's Day. Ang tatay ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry, Sir Richard de la Rosa. Happy Father's Day. Naririnig mo ba ang jingle ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry? Diba? Umiere na dito sa Love Radio. Happy Father's Day. And tomorrow, Mayet de la Rosa Fine Jewelry is also celebrating their hour. Yan. Kasama pala ako sa kanilang Ayan. pamilya. 19th anniversary. Wow. 19 years na nagbibigay ng Kinang. correct ng kinang sa lahat ng mga dati nang may kinang at sa lahat ng mga kulang ang kinang. Yan. Happy 19th anniversary and tomorrow sa kanilang branch in dyan sa San Bernardo, Manila area ay meron pong mga freebies. Ayan. Kaya sana mga Mayetizens kayo po ay makapunta. Ayun na. Sweldo na ba? Tanungin ko asawa ko. Yun talaga hindi ko masasagot. Kasi kung hindi pa talagang totoo ang malas ng Friday the 13th. Yun talaga yung tanong na hindi ko masasagot. Na naghahang ako Correct. Wala kasi sa wala sa kanya yung ATM, di ba? And yun yung sinasabi natin kanina na ang mag-asawa ay may kanya-kanyang toka. Tama. Di ba? Sabi ko sa iyo, Jigs, panoodin mo yung pelikulang Straw. Panoodin mo siya this weekend. Ayan, actually nakaplano na napapanoorin ko panoorin mo siya this weekend. Siyempre, ayaw naman nating sirain yung mga gusto manood. Pero, obviously, kung manonood ka ng trailer, sabi nga niya, yung trailer pa lang, single ang mom. ganda eh. Diba? Oo. Alam mo nga, single mom. And dun mo din talaga marirealize yung importance din talaga ng kapartner. Wala lang. Kung halimbawa, ikaw nanay, parang lagi mo lang nadidisregard kasi laging nandyan yung asawa mo. Always present. Diba? So, sometimes kasi pag ang isang bagay always present, we take it for granted eh. Diba? Binabaliwala natin. Wow, isa kong phone. Wala lang, minsan hindi binabalahura, naiiwan. Ngayon, hindi ko siya mabuksan. Ngayon ko siya na-appreciate. Ngayon ko siya iniintindi. Nagtampo na ayaw na magbukas. Ayaw magbukas. Diba? Ngayon ko siya iniintindi. So, yun yung gusto ko lang ding sabihin po at ipaalala sa lahat. Kailan pa po natin ipaparamdam ang pagmamahal? Kapag ka wala na. Tama. Kapag ka wala na, hindi na natin siya pwedeng intindihin kasi wala na siya dito kung ano man ang dahilan, Ayan. 'di ba? So habang nandyan na present, be present also for Correct. him. We sometimes take for granted yung mga maliliit na bagay. Totoo yan. Pero pag nawala sila, malaki pala. Correct. Doon mo palang maano na, Totoo. malaki pala, yung maliit na yun, malaki pala. Kasi pag wala yung maliit na yun, hindi makukumpleto yung routine mo, Correct. yung araw mo. Totoo yan. Alam mo, lagi ko yung iniisip na sometimes I take for granted na ang tagahatid ng mga anak ko sa school ay yung asawa ko. Pero na-realize ko, kaya pala siya hindi makagawa ng kahit anong lakad ng weekday kasi importanteng maihatid niya. Kasi pag ako yung maghatid, alam mo ba yung mga anak ko nininervyos pag ako yung maghahatid. Grabe yung pagdarasal nila. Kasi paglabas pa lang ng kotse, bugug. Malulubak na ako o kaya matataranta ako kasi magle-left na pala, hindi ako naka-left, diba? Mas kampante sila sa tatay nila pagdating sa pagmamaneho. And sometimes, we take that for granted eh. Laging nandyan, laging nagagawa. Pag nag-absent, doon natin mararamdaman, hala, kaya pala ako nakakapag-work na maayos kasi yung ibang mga obligasyon nahati. Kaya wag Diba? nating mamaliitin kahit sa trabaho. Even sa Bible, sinasabi, tinuturo yan na lahat ng member ng church, ano man yung ginagawa mo, kahit tagawalis ka lang dyan, Correct. parte ka pa rin din ng entire body eh. Totoo yan. Diba? As in, mawala ka talaga, kulang na kulang. Parang our body. Correct, oo. Diba? Mawala ang function ng isa. Yung, halimbawa, sorry, ang naisip ko kagad, paano kung di ka nakakautot? Parang ang hirap. Saan Bibigay mo. lalabas? Ang pangit. Wait lang, Mare. Teka lang, Mars, uutot ako. Diba? Nagsara yung puwet mo. Lumabas sa bibig. Ang tsaka. At sasabihin ni Mare, grabe Mare, anong ulam mo kanina? Basura? Nakaka-lurk. Di, pero totoo,
yun, di ba? Merong isang parte ng katawan natin na mag-shutdown. Parang in any, sabi mo nga ano yung sa church, any part of the community na hindi mag-function, ramdam talaga natin na may kulang. Diba? So we appreciate each and every function. At isa pang sinasabi sa Bible na actually yung mga maliliit yung parte, mas bibigyan sila ng atensyon. Yan. Totoo. Hindi, tsaka, Jegs, aminin na natin, yung mga maliliit, yun yung mga nagpapatigil sa atin eh. Di ba, tingnan mo, yung, David and Goliath, kwento ng David and Goliath, di ba? Napuwing. Di ba? Ang liit nun. Aminin nyo na. Pinagtawanan pa nga si David. Pinagtawanan pa, di ba? Aminin nyo na, kayo po, di ba? Nagkapigsa na po ba kayo sa puwet, sa kahit anong parte ng katawan na tago? Di ba? Kung tutuusin, ang liit lang ng pigsa. Kahit na medyo malaki yung pigsa mo, kung maliit pa rin siya kung ikukumpara mo sa buong katawan mo, di ba? Pero hindi ba't ang liit lang yan, pero posibleng lagnating ka, hindi ka makapasok, hindi ka makalakad, di ba? So, yun yung sinasabi natin, lahat po ay mahalaga. Ayan, parte yan ng especially sa trabaho, yung mga trabaho natin, yung mga messenger, wag nating mamaliitin yung mga yan. Wag na wag. Mas bibigyan natin ng importansya kasi kagaya nga dito lagi nating sinasabi. Yes, always. Pag absent po si Kajot, ramdam naming lahat. Ano yung lahat parang asan ba yung ano dito? Saan ba nakatago yung ano? Diba? Saan ba nakalagay yung alin? Saan ba yung garbage bag? Diba? Diba? Totoo yan. Huwag tayong mangmamaliit ng ibang tao porque feeling natin mas malaki tayo sa kanila at mas maliit yung function nila at mas maliit yung kapasidad nila. Hindi po. Lahat po yan, lahat po ng parte ng bahay, lahat po ng parte ng opisina, lahat po ng members of a community, parts of your body, lahat po yan tumutulong para mabuo ka. Tama. Kaya makikita po natin yung may mga businesses na na talagang tinitingnan, tinutulungan yung mga until sa pinakamaliit na tao, iba, ang ganda ng takbo ng negosyo. Correct, totoo yan. Diba? Hindi lang yung kung sino lang yung nasa taas dyan, yun lang binibigyan mga ng benefits. Mga master's degree lang, diba? O kaya yung mga nakatapos lang ng ganito, o kaya yung mga marunong lang mag-English, diba? Kaya makikita mo dun sa mga kumpanya na yun na ilang generation na rin din yung family na nagsiserve. Kasi nga, diba, binibiyayaan din. Totoo, binibiyayaan din kasi maganda at busilak ang kalooban. Gaya na lang dito sa company natin, napakaswerte natin. Totoo yan. Ilang generation na ng family ang nagsiserve dito. Totoo. Diba? Yung kapag minsan nagkakaroon ng mga meeting, sasabihin, so anak pala siya ni ganito. Anak na yung anak na yung nagtatrabaho dito o di naman kaya. Apo na ang nagtatrabaho dito. At hindi imposible, di ba? Na apo na, ganyan. Di ba? So, katulad ng lesson din sa Dear Love kanina, it's important na magkaroon tayo ng attitude of gratitude. Minsan kasi naghahangad tayo ng so much more. For example, babalik tayo dun sa asawa, parang nirereklamo mo na sana yung asawa ko mas ganito na lang or sana mas gano'n na lang, 'di ba? Pero hindi mo nakikita yung actual na value niya. Yung kung anong meron siya, makaturo ka naman, ikaw naman din, misis, ang dami mo ring kapintasan. Umayos ka naman. Yan kasi nagiging problema natin dyan dahil nga bukas na yung social media. May nakikita ka, yung asawa niya parang, bakit yung asawa ko hindi ganyan? Dati nung walang ganyan, hindi mo naman nakikita yan. Diba? Minsan may mga ganyan tayo na kinukumpara natin kasi, kunyari sa social media, because binanggit mo nga, Jegs, may mga iba talaga na mister dyan na very grand magpakita ng gesture. Very grand talaga, grande talaga sila. Niregaluhan ko si misis ng ganito. Dinala ko si misis sa ganyan. Diba? So ikaw naman, nakita mo, nabasa mo, tas yung makikita mo yung mister mo, parang wala na ibigay sa'yo, di ba? Andala sa gilid, nangungulangot. Nangungulangot, nangunguyakoy. Pagkatapos mangulangot, kumain, di ba? Di ba? Makukumpara mo di ba? Pero ang hindi mo alam, ang daming ginagawa niyan para sa'yo, 'di ba? Na hindi mo lang tinitingnan. Kasi mas pinipili mong tingnan yung blessings ng iba. 'Di ba? Pero hindi mo rin din alam yung iba pala problemado pala yung relasyon nila. Correct.
na yung nagfi-flex na binibigay sa misis, problemado pala of social media. Pero kayo, di man nagfi-flex yung mister mo, pero okay yung relasyon ninyo. Ayos na ayos Ngayon, kayo. pinaghahanapan mo yung mister mo. Correct. Eh di wow. Diba? Totoo eh. Ganyan tayo eh. Magkukwento na naman ako ng friend. Ayan na! Friends! So meron akong friend panay-panay ang posting. Talagang mararamdaman mo talaga grabe. Ano pa bang problema nila mag-asawa? Pero yung mister, kaya pala siya panay-panay bigay-bigay ng regalo, ganyan. Kasi to compensate for kanyang pambababae. Ay, kita mo? Tingnan mo. Pero sa Pero mata sa ng social media. Sa mata ng wow, ang bait grabe. naman nito. Lagi na lang yan tinitreat yung Mahal na misis mahal niya. niyo talaga. Sana all. Diba? Ang hindi mo alam what happens behind closed doors. Yun. Doon sa likod ng social media post na yan ay may isang misis na umiiyak na wishing na hindi siya bigyan ng gamit. Ang wish niya loyal ang Yan. asawa. At yun Oras ang meron ang ka. ibigay. Oo. Correct. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!